Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisitan eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang, good morning po sa Indogabos. Welcome po sa programa Ngunya na pag-aagarig di po sa DCGB Radyo Klinika Time. Mga tugang, ngunyan pong aldaw na ini. Pero bago yan, i-reiterate mo na po. So, datod, may makahulong kitang mga doktor, may kinaraman po digdi sa alternative medicine. Ha? Ibahuntan naman daw ang ururon may kinaraman sa medisina, Junior. Ha? Baka gusto nyo mag-try ka na sa mo yung pag-iristoryahan. Libre po ang servisyo ninda dyan po sa Sagpunda, Ragalbay. Ha? Pero bago po yan, mga tugang, kauronon ta muna si Chief Rolis Guerra ta i-reiterate ini na concern sa traffic. I-reiterate mga tugang ang concern sa traffic digdi po sa Legazpi City sa aga. Sa aga po, mga tugang, after lunch, masaraan po sa Peñaranda Street, pasiring po mga tugang sa Kuan, pasiring sa Bicol, tama ba? Peñaranda Park pala, ha? Po sa Peñaranda Park, pasiring po sa Bicol University, Kaya aramon ta mga tugang kay Chief Rolis Guerra, gusto talang ining i-reiterate para po sa aga, klarado po sa Indogabos, Sa aga kayang Domingo, mga tugang 21, iyo pang opening kan Private Schools Athletic Association National Games na ang opening program gigibon po sa Bicol University. Pero apektado po ang Rizal Street kayan sa aga. Nasa linya po ang pamayukan PSO, retired Colonel Rolis Guerra. Chief Rolly, good morning. Yes sir, BP Henry, magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating mga listeners. Yes sir, salamaton pong maray sa oras mo sa DCGB. Sige daw tabi, Chief, sa pangkabuuan tabi, ano po ang mangyayari bukas, Sunday, na maapektuhan ho ang natin, ang ating mga major road, lalo na po ang kahabaan ng Rizal Street, Chief Rolly? Thank you po, BP. Bukas na po yung ating pinaka-big day. Lahat po ng ating participantes naandyan na sa atin sa Legazpi at sa ilang lugar ng billeting areas. Mm-hmm. Kaya po bukas, ang unang-una pong ating panawagan ay kung po pwede po sa ating mga gumagamit ng Rizal Street, iwasan po muna natin ang Rizal Street pamula po alauna ng hapon bukas hanggang sa matapos ang opening ceremonies. Mm-hmm. Medyo magiging talaga pong magkakaroon po tayo ng major traffic road closure Opo. sa Rizal Street po. Mm-hmm. Inuulit ko po, magiging pampo ang pamula po dyan sa may Bicol University, kaya ang aking pong pakiusap, Opo. yung pong mga magbibiyahe at papasok ng Legazpi, iwasan na po muna natin, gamitin na po muna natin yung Banyang Road, papunta po dyan sa may Tagas, dyan na po muna natin gamitin, dahil hindi po yung pong Airport Road, dahil sigurado po na pagdating ng alas 12 o alauna ng hapon, totally closed road na po yan. May mga magbabantay na po dyan, at talagang hihigpitan po natin na talagang may sara at hindi magkaroon na sagabal sa gagawing grand parade ng ating mga atleta sa Prisa. Opo. Chief Rolly, kung ang assembly area sa Peñaranda Park going to Bicol University, hanggang saan ho sa napartikan Rizal Street tabi, isasara po iyan. Tapos siyempre, kumbaga po yan, maposisyon yan tabi sa National Highway, sa Rizal Street. Opo, kahabaan po ng Rizal Street, siguro po aabutin tayo dyan ng lampas ng Kabangan. Kabangan? Okay. Aabot po yan, dyan po sa Belamor, pero lalampas po yan dahil sipin po natin na napakarami po ng sasama at kasali sa opening ceremony sa Grand Parade. Opo. All regions yan, diba, Chief? All regions sa Pilipinas? Opo, Nandito sa atin? At talagang lahat po ng mga representante ng Private School Association nagpadala po ng kanilang contingent. Ayun, okay. So meaning po, kung ang pinakaulo ng parada diyan po sa sa Peñaranda Street, siyempre maasimble yan, patras po pasiring sa Legazpi. Patras. Saka
Ang ating pong Peñaranda Street, dito sa Peñaranda, magiging very busy yan dahil yung pong pag-uumpisa ng misa. Iyo. Sigurado po na talagang pagdating ng alauna, Mm. pati po yung mga side street, yan sa may likod ng katedral, yan po sa may Washington, Captain Akende, sigurado pong barado yan. Oo. Kaya wag na po tayo magpilit na pumasok ng Rizal Street dyan sa lugar na yan. Opo. At pwede naman po nating iwasan at meron pa naman po tayong ibang mga dadaanan. Mhm. So meaning tabi Chief, pati ang Villamor posibleng barado, di ba? Sarado. Sigurado po na magbabara yan. Sigurado po. Oho. So ang magiging open tang tinampo tabi sa aga after lunch mga po na alas 12, iyan na airport ining Ben Imperial and Imelda Roses tabi Chief going to Legazpi. Bukas po yan. Yung paglampas dito sa may Astro doon, papunta na po dyan sa going to airport, pwede po yan daanan. Pero ang talaga pong totalmente na magkakaroon ng total closure, Opo. ito pong Rizal Street. Yeah, oo. So ang krusada libre yan, Gogon area ano, Peñaranda Libre area, tabi yan, Peñaranda libre. Street. Lacandula Drive, Oo. Gubon area, Bugtong, yung pong sentro ng Legazpi, Central Business District, yung Opo. pong papuntang Binanuan, yung pong Buraguis, pwede po dyan. Pero hindi po talaga pwedeng gamitin ang Rizal Street ng mga sasakyan. Oo. Sa araw ng bukas, mag-umpisa po ng alauna ng hapon. Opo. May mga pulis ho ba tayo? Alam ko, PSO palaging nandyan. Pero base duman baga sa interview ko sa Indo with Chief Captain Napili, dakol ka mo mga pulis na magmamando kang traffic tabi, Chief Rolly? Alam mo po, nabigyan na ng briefing ni Captain Napili yung mga augmentation na buhat sa iba-ibang munisipyo ng ating probinsya. Yan po base sa order ng ating regional command at ng Albay Provincial Police Office. Mhm. Because imbuelto po dito ang Albay Police Provincial Office. Ayun, very good, very good. So at least dakol kitang mga augmentation force tabi and Opo, multipliers. po nasa mga billeting area na yung ating mga kapulisan, PSO, Barangay Tanod, at yung pong ating mga barangay officials doon sa lugar na may mga billeting area. Chief, saan po nag-gate Cambillo ang laog tabi paghali digdi sa Peñaranda ang pagkamparade? Ang entrance? Ang alam ko po, doon papasok yan mismo sa main entrance Oo. Doon ikot yan Baka, o kung hindi po, dito sa may bagong building, dito sa medical, sa sa medicine, Oo. College of College of Medicine. Medicine. College of Medicine. Oo. Posibleng doon kasi 'di ba ang Palagay ko, mas posibleng doon papasok yan. Anyway, Oo. nakita naman natin na sa nakaraang ilang araw, in-inspection mismo personally ni Gov. Noel Rosal, Gov-elect Noel Rosal, lahat ng venue ng paglalaruan. Kahapon nga, Oo. last minute preparation, nakita ko po sila sa Oval, doon sila nag-inspection. Opo. Chief, gusto sabihin tabi, gusto ko lang ining tawang kidoon, ana tinampo from Daraga, ang open lang diyan sa may United Institute going to Bagtang, to Old Airport. Baka pwedeng saraduhan, basta i-control yan. Okay. Kasi alam naman natin na masyadong piuto ng Bagtang Road. Iyo. Baka palagay ko, magdi-decide ang Daraga dyan na it is better to close that road para doon na talaga sa likod ng daan. Hindi na muna gagamitin din yung lugar na yan dahil talagang barado dyan. Oo. Halawig Kasi pati kung ang lalabas dyan na bihikulo na papuntang Legazpi, hindi na talaga sila pwedeng makakaliwa. Definitely. Mga pirang oras ini hanggang matapos daw tabi, Chief? Onwards natin yan, minimum of 3 hours yan kung sakali mag-start. Oh, okay. So Dahil medyo basta mahaba-haba yan. basta bukas kung halimbawa if you are from Sorsogon o from 3rd District, papunta ka ng Legazpi, doon ka na sa Binitayan, Opo, kung halimbawa Binitayan galing dyan. kayo Sorsogon, doon na kayo dumaan sa Mayon. Lumabas na kayo ng Boulevard. Yan, pwede. Mas better yan. Kasi hindi naman kayo pwedeng bumaba ng Highlands dahil dito pa rin kayo pa sa may parting Albay, barado pa rin dyan. Iyo. Or duman mag-agi sa may Sugoy, di ba? Going to Sugoy, yung papuntang Sorsogon. Mayon or Sugoy. Yung galing naman Camarines Sur, dito na kayo kakaliwa sa may Banyag. Oo. Labas na kayo ng Tagas Road, Bugtong, na po kaya ng sentro ng Legazpi. Pero so halin Sorsogon kun yan umagi sa Kagbakong in Mayon area sa may Buena Vista, I mean sa may
sa may ano nga ni ini, so Para po yan, nasa Taysan. Pwede Taysan na sila area. pumanan papuntang Kuan. digdi na sinda maluwas Chiproli, maluwas sinda sa may Camilla Homes, tama? Pwede, Camellia Homes, tapos baba na sila ng Legazpi Boulevard. Iyan, oh. Day makaluwas naman sa Tula-Tula, tabarado naman sigurado. Barado dyan. Hindi kayo po pwedeng dumiretso dito sa Albay District. Oo. Okay. Sige, Chief Ruli, panawagan po sa ating mga kababayan. Go ahead, Tabi. Alam po ninyo, nakakuha ngayon na ang pangalan ng Legazpi nakasalalay sa ating pagtutulungan at pagsasama-sama. Palagay ko po, we must show the attendees, the participants, the visitors, kung ano po ang kakayanan ng Legazpi pag-host ng ganitong kalaking event. At tayo po ay naniniwala na sa ating preparasyon because this is an exciting event na matagal na pong, sabi nga po, this is more than 50 years bago na ulit. Kaya ngayon po talagang magpagtulungan po natin ito. Kailangan po natin dito talaga disiplina, pakisamahan, at pasensya kung sakali man na may mangyaring traffic. Kailangan po talaga na magsama-sama tayo. Yan lamang po ang ating pakiusap. At ako'y naniniwagan din, nananawagan na rin ako doon sa mga mandurukot. Mag-day off po muna tayo. Para at least mapagbigyan po natin sapagkat ang nakalaya dito ay pangalan ng Legazpi, pangalan ng mga Legazpeño. Yes. Maraming salamat po, BP Henry. Thank you, Chief Rowley. Mabuhay po kamo. Thank you so much. Good luck. Alright. Mga tugang iyan, Tabi ang pamayukan, PSO Legazpi. Pinakapudan tatagustutang ma-reiterate mga tugang sa Satnindo Gabos ang pagkasara po kan tinampo dyan na sa agang hapon na Domingo. Opening po mga tugang Kamprisaa National Games. Dyan po ang playing venue sa Bicol University ground. Pero, igaman po dyan ki mga areas mga tugang sa Daraga, sa digdi sa sentro na magiging playing venues. Pag-abot kan Lunes, na po mismo kan mga aktibidades kan Prisaa. Kaya dakol kitang mga eskwelahan digdi po sa Legazpi na iyo an istaran mga tugang kan mga athletes hali po yan sa iba-ibang mga rehiyon. Pira na ang regions tangon yan. Nadagdagan ba kakisaro so Negros Island region, so bago pa sa nang created na region. All regions tabi ko sabihon buong Pilipinas na miyembro mga tugang kan Prisaa Private Schools Athletic Association. Yaon po ngunyan digdi sa Legazpi, Yaraon sinda digdi sa Legazpi. Sarong simana po yan na sinda mga tugang yaon po sa Legazpi para magpartisipar sa Prisaa National Games. Actually, kasuhapon nga dakol na akong nahiling na mga bihikulos na luwas laog sa mga eskwelahan, Diyan sa Bagong Bayan, nagkairiling ko. Ta mga billeting areas po iyan. Tapos dakol na akong nailing na mga may mga ID na hali po sa iba-ibang mga rehiyon na naglalakaw-lakaw po mga tugang sa satuya na palibot. Kaya sana dahil po ini magresulta sa pang-aabuso kan satuya tabi ng mga kababayan, lalo na pag-abot tabi sa transportasyon. Nadagdig di ba ka sa DCGB si Larry? Nalingawan ko lang sa first apelyido ni Larry. So nagdidi sa DCGB, presidente po kang Integrated Tricycle Association. Digdi po sa satuyang syudad na miniting niya man sa mga parada president niya para tabi mga tugang sunodon mga tugang ang mga bagay-bagay para sa maiwasan ang pang-abuso nin overcharging kan mga tricycles drivers and operators didi po sa satuyang palibot. So uliton ko lang po sa aga mga tugang na udto. Kung mapasiring kamo sa Legazpi, dahil na po kamo mag-agi dyan sa Rizal Street. Kung hali kamo tabing Daraga, hali kamong Daraga, sarado po ining Rizal Street po dyan sa Bicol University, mga tugang, hanggang po sa Peñaranda Park. From Peñaranda Park, maposisyon ang mga athletes
and delegations, mga tugang patras, no? Padigdi po iyan sa Rizal, going to Legazpi. So meaning, gari, maabot na dyan sa may partikan DILG, paabot digdi sa may Villamor Subdivision, no? And hanggang dyan sa may Kabangan area, tabi ang laba kan parada. Amin kan sa indang, gigibuhon tabi na na assembly para sa parade. Alauna, may bisa po si Obispo Joel Bailon. No, may misa si Obispo Joel Bailon pagalauna. Tapos mga tugang, pagkatapos kan misa, diretso po iyan mga tugang na parada sa Bicol University. Kaya ang mga alternatibong rota, kung hali kang 3rd District o hali kang Sursogon, madiretso ka duman sa Binitayan. Pasiring po duman sa may Tagas, going to Legazpi na po iyan. Washington, Gugon, Bugtong Road, pwede ka po tabi na magpa-Legazpi. Okay? Iyan tabi, mga tugang, ang gusto niya to na i-reiterate, mga tugang niya na pagkaaga, digdi po sa tuya na programa, tangani na sa aga, dahil kita masyado na, dahil po kita sa aga masyado na magkakirigkigan na ngaya. Sarado ang Rizal Street, tabi, may traffic, dahil ang tabi yan sa opening parade, mga tugang kan, Prisaa National Games. Nasa linya po si Josh Babino, kaya ba si Dr. Balderrama, may kinaraman sa acupuncture detoxification. Siya po, acupuncture detoxification specialist. Yan, ha? Ayan, pag-ururo ng tadong niya na pagkagay. Taka sa hapon, kinabitin ako sa oras, tasin pag-irestoryan tapo digdi sa Radyo Klinika. Good morning, Tabi Joshua. Yes, DP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Nag-change venue, so libreng acupuncture detoxification treatment. Opo. Bako na sa covered court kan Barangay Sagpon, kundi digdi na tabi DP Henry sa second floor kan Barangay Hall. Barangay Hulkan? Barangay Sagpon, Mangiraray. Sagpon, Mangiraray. Okay, second okay. floor. Magkataning man sa nainita, duman siya sa covered court, may opening kan basketball. Okay, okay. Epektibo so programa kasuhapon na na-interview to si Doc as early as now BP by nagkapira ng mga nakapila nagsurat na kansa ng pangaran sa registration. Ngunyan tabi BP para sa mas halaba na discussion about acupuncture detoxification treatment. Ibahan siguro si Dr. June Balderrama sarong retired anesthesiologist and acupuncture detoxification specialist. Opo. Si DP Henry po ulit ng DCGD. Hello, Dr. June, magandang umaga po. Magandang umaga po din sa inyo at sa mga tagapakinig. Doc, pasensya na hata kahapon kausap ka na namin, pero ngayon ang dami kasing tanong kahapon. Okay lang po. may kinalaman diyan sa inyong ginagawang serbisyo sa mga kababayan natin. Siguro, although alam na ito ng iba, pero sa hindi pa po nakakaalam, pwede bang ma-explain kung ano po ang acupuncture and paano po ito nagsimula, Dr. Yun? Opo, ang acupuncture po ay isang klase ng traditional science medicine na ginagawa na noon pa mga 2,000 years ago. Pero ito pong NADA protocol ay sa tenga po lamang. Yung acupuncture kasi sa buong katawan yun. Ayun. Pero itong ginagawa natin dito ay tinatawag na NADA protocol na isa din siyang uri ng acupuncture. Kasi po yung ating katawan, yung buong bahagi ng katawan ay mayroong representation sa ating tenga, sa muka, sa kamay at saka sa paa at saka sa abdomen. Opo. Ngayon po, noong mga 1970s, 1980s, pinag-aralan siya para doon sa mga drug addict sa Bronx, sa New York. Opo. Ng isang psychiatrist kasi nga mga pasyente niya, mga drug addict. Ngayon na sa kanyang pagsasaliksik, parang naggawa siya ng protocol na 5 points sa tenga. Tulad ng yung kidney, liver, at saka lungs na dahil dumadaan po yun lahat ng ating mga iniinom, kinakain, yung sinisinghot ay dumadaan. Tulad dun sa lungs, yung ating mga hangin, sa liver, yung ating mga
pagkain at saka mga gamot. Sa kidney, yun din, yung mga pagkain dumadaan lahat doon. Opo. Kaya yun doon na detoxify yung mga pumapasok sa katawan natin. Yun naman pong sympathetic point ay yun naman po yung nag-guide ng basic function o metabolism ng ating katawan. And yun naman pong Shenmen o spirit gate, doon naman po yung ating mga sa mental capacity, doon naman din po yung parang doon na-detoxify. Kaya po yung 5 point sa tenga, yun po yung tinutusok. Ngayon po, ang nagagawa naman ito para sa ating katawan, nung una, ang purpose lang po niya ay para sa mga addiction. Addiction sa heroin, yan sa shabu, tapos hanggang na-discover nila, pwede din sa addiction sa alcohol, or addiction sa paninigarilyo, or addiction sa gambling, and then addiction sa pagkain pag hindi mo mapigilan kumain. Yan. At saka, yun nga, aside from sa mga addiction na ito, na-discover din nila na maganda rin ang side effect sa mga doon sa mga may takot o mga may anxiety or sobrang stress sa buhay. So napapagaan nila o parang nare-release nila yung mga sama ng loob sa ating pag-iisip. So pag after mong matusok ng itong 5 points na ito sa tenga for 20 to 30 minutes, pero pwede naman po sumobra, wala naman pong overdose, pwedeng araw-araw, tapos nagiging magaan ang pakiramdam. Tsaka pag tulog sa gabi, masarap po ang tulog. And then pagising sa umaga, parang fresh na fresh yung magaang ang pakiramdam ng mga pasyente. I see. Okay. So, meaning, Doc, tama ba? Scientifically, kwan po ito, proven or talagang pinag-aralan? Oo. Yun nga po, na nung una sa New York, nakita nila na yung mga addict na nagtatry tumigil sa pag-inom ng mga o paggamit ng heroin or shabu, na hindi nawawala yung withdrawal symptoms. Kasi pag tinigil mong bigla yan, pag di ba addict ka, tapos bigla mong tinigil, masama yung pakiramdam, parang nagtikrave ka, nanginginig ka, masama po yung effect. So, nang ginamitan po ng itong NADA protocol, yun po naging mas maganda yung pakiramdam ng pagtigil ng mga tinitake na substances. I see. Bakit, sir, Doc, ano ba ang nagagawa ng acupuncture para i-detoxify itong iba-ibang vital organs natin? Ano po parang stimulate kasi diba sa tenga. As I have explained yesterday, meron pong bahagi ng katawan na nare-represent sa tainga. So buong katawan, nandun meron siya mga points. And then pag tinusok yun, halimbawa yung liver, kidney, lungs, or sympathetic and Shenmen, na-stimulate po siya. Na-stimulate siya yung organ. So yun na mas lumalakas ang pag-detoxify o paglabas ng mga substance sa ating katawan. Pwedeng yung iba pag tinusukan, magdudumi o magdadayariya, dinalabas yung mga hindi magandang parte sa intestine, or yung iba naman pinagpapawisan, sa pawis naman doon lumalabas yung ibang mga toxin. And then yung iba naman ihi ng ihi. Parang yun, nalalabas, natutulungan ilabas yung mga toxin sa ating katawan. And then sa pag-iisip naman, yun, gumagaang nawawala na yung mga mabibigat na pakiramdam. Yung sakit ho ba, Doc, nga sa kidney, sa liver, whatever, kung ba siya, parang korektado ba siya sa mga toxins na nandiyan ho sa ating katawan? Pwede naman kasi iba-iba ang mga dahilan ng pagkakasakit natin. Pero yun nga, kung meron doon na madaming, kasi halimbawa pag addict ka naman, pwedeng gumagana yung yung liver, saka kidney. Pero parang normal lang siya. Pero pagka in-stimulate siya, mas bumibilis at mas parang dumadami yung nailalabas na
mga substances. Iyon. Opo. Dok, ano ho ba ang mga paghahanda kung ang isang tao gustong sumailalim ho sa ganitong proseso? Ayan, opo. Kailangan lang po ay magandang tulog sa gabi at mag-almusal bago pumunta dito. Busog. O kung sa hapon, busog. Kasi po, ang acupuncture, tayo po ay nagdi-deal with the energy or chi. Ang tawag namin doon ay energy. chi Oo. sa loob ng katawan. Ngayon, pag puyat ka or gutom ka, hindi ka kumain, wala kang energy. Mhm. Pag natusukan ka po, parang itatry niyang i-balance ang energy sa katawan. I So see. kung wala kang energy, walang paghuhugutan ng energy. So ang mangyayari, merong nahihilo, merong nahihimatay, pero meron naman pong gamot, tinatanggal lang kaagad ang mga karayom para hindi maging ganun ang epekto. Oo. Tapos Papakainin ang muna. pasyente. Oo, kakain muna para may energy. Pagkainin muna Tapos pa. kung puyat, matulog muna, tapos bumalik ulit pag okay na siya. Oo. Ilang oras ho ba, Dok, ang session natin? Ngayon po, simula ngayon 8 o'clock hanggang 3 o'clock. Oo. Para natatapos po ng mga 4 o'clock lahat ng mga pasyente. Oo. Pero po, ang isang tao po, ilang oras ang duration bago siya Kalahating matapos? oras lang, kalahating oras. Kalahating 20 oras. to 30 minutes. So, Oo. tapos nun pwede na. Pero yun nga, meron lang pinagbabawal ang mga 4 na oras pagkatapos ng session. Oo. Yun po ay huwag magpapalamig sa aircon, magtatapat sa malamig o magpapaulan sa Ayun. tubig na malamig or maliligo at iinom ng tubig na malamig. Pwede Ayun. naman kung maligo at maghugas ng kamay at uminom ng tubig na maligamgam. Kung kailangan na pong maligo, maligamgam. Basta wag lang po yung malamig na tubig. Kasi nga, na-open yung channels natin ng energy. Ayun, naputol si Joshua. Sige nga, balikan natin si Doc. Sige, Doc Tabi. Naputol si Joshua. Tama yung, after pala ng acupuncture, may mga bawal gawin. May mga bawal gawin, para siguro sila sabihin, Hello po, Doc. ito na tayo ulit. Opo. After pala noon, may Yun mga nga. bawal, Doc, Opo, yun nga, bawal uminom ng tubig na malamig, bawal maligo ng malamig, bawal magpaulan kasi malamig yun, o bawal din tumapat sa aircon ng malamig. Kasi po yung na-open po yung energy channels natin pag tinusok. Din po pag nagmamasahe o nag-acupressure or nag-acupuncture, bawal muna po yung malamig. So, sa akin po, 4 hours lang naman. 4 hours? After nun, pwede na uli, balik na uli. Ayun. Sa dati. Oo. Yung Doc, 'di ba? Kasi baka may pumunta diyan sa inyo na mga may sasakyan, 'di ba? Sa after Opo. ng session, papasok yan sa sasakyan. Advisable bang i-off muna ang aircon o huwag munang mag-aircon? Hindi naman po, basta lang hindi po nakatapat yung malamig na yung fan o yung Yung ventilation. vent ng aircon. Ng aircon, opo. Ayun. Pwede naman. Oo. Basta hindi yung nakatapat na tapat sa'yo. Kasi nga po yung lamig ay hindi magandang, anong tawag doon? Energy. Oo. Kasi po, Oo. okay ka naman, hindi ka naman maano or walang masama mangyayari. Kaya lang masama yung pakiramdam mo, parang mabigat. Yeah. Siyempre, yeah. iwasan na yeah. lang natin para hindi magandang pakiramdam after ng session. Oo. Pwede hong kumain, Doc, after the session? Okay naman po, wala pong bawal doon. Baka nagutom. Opo, okay naman po. Oo. Basta wag lang malamig, iinom ng malamig na, ice cream. Yeah. Yeah, tama. Oo. Doc, isa ko na lang kasi natanong ko ito sa inyo kahapon pero gusto kong maulit ngayon kasi kayo Apo. ay isang Doctor of Medicine and isa kayong anesthesiologist, tama? Anesthesiologist po. Opo. Bakit ho na bighani kayo na pumasok sa ganitong profession po, Doc, sa acupuncture? Naman kasi, nung una, the anesthesiologist ako, tapos nag-aral ako sa Japan ng 2 years, pagbalik ko sa Pilipinas, yun lagi akong tinatawag, no? Ang parang nawala na ako ng oras para sa sarili. Yun, tsaka pag mahihirap, tatawagin ka. Oo. Pagka, uso pa yung anong tawag dyan? Yung mga Medicard na, yung parang health insurance, di ba? Yeah, na yeah. dumadating yung bayad, mga
2 years. Nakalimutan mo na yung cases ang mura-mura. Ang tagal-tagal. Sabi ko, naku, parang pahinga na muna ako. Tapos noon may business naman ako, yun muna yung inaasikaso ko. And then, so hanggang sa nagsawa na silang tumawag sa akin kasi nga lagi ako nag-excuse. And then nagkaroon ng opportunity na mag-aral naman itong ng acupuncture. So pagsusubukan ko naman ito, at least pag mag-clinic kasi noon pain specialist ako. So at least itong acupuncture magagamit ko din sa pain control, di ba? Tapos yun, nag-aral po ako under kay Dr. Lagaya, and then yun natapos after 2 years. Yung aming practicum namin noon sa ospital ng Maynila at saka sa Don Bosco Clinic sa Makati. Oo. Ito ba, Dok, ay nire-recommenda ng mga medical doctors sa kwan? Kung, di ba, kung incorporated na to, scientifically proven, pwede ba, nire-recommend ba ito ng mga doktor sa mga pasyente? Yung iba kasing mga doktor, hindi pa sila, ang tawag dyan, well-informed about this traditional Chinese medicine. Pero ngayon, meron ng mga ospital na merong part ng family medicine ang acupuncture. Saka meron na din mga College of Medicine na meron ng subject ng itong alternative and complementary medicine. Yeah. So na-accept na siya kasi nung panahon namin matagal na 'yon. Parang wala, Dok, wala sa curriculum yung ganyan, wala sa curriculum yan noong panahon ninyo. Oo, wala po. Opo, wala. Pero ngayon itong recently kasama na po siya. Saka na-accept na. Saka marami na rin pong mga doctors, for example, sa Pilipinas, na nag-aaral din ng acupuncture, yung whole body acupuncture. At saka kasama na rin itong NADA protocol. Pero kailangan ho bang, tama ba, maging doktor ka para mag-aral ng acupuncture o open po sa gustong matuto? Open po siya sa gustong matuto. Meron tayong mga institution dito sa Pilipinas na nagtuturo at tumatanggap ng mga gustong matuto. Tulad po sa Ateneo de Manila, meron po doon. Sa SMIC, isa po siyang parang institution na merong madre at mga doktor din na nagtuturo. Meron din po sa yung school sa may Malacanang. Kalimutan ko. Yun. Malapit doon. Meron din doon. Opo. Tapos, meron din INAM sa Quezon City, malapit sa Heart Center. At lahat po ng mga nag-aaral na yan ay under sa PITAC or the Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare. So lahat ng mga schools na ito, binibigyan nila ng accreditation. So yun, pag accredited, di talagang sila yung kung anong tinuturo ay parang merong basic na sinusundan para maging isang ganap na acupuncturist. Tama, Dok, ang pakarinig ko sa inyo, 2 taon kayo nag-aral na acupuncture? O parang 2 taon po yung 6 months po yung didactics o yung theory. Siyempre, aralan yung mga principles. Tapos yung 1.5 years, yun yung nag-iipon kayo ng mga pasyente para doon sa, parang merong data, o meron kayong census o data ng mga pasyente na sasubmit mo sa PITAC para kayo maging isang accredited, certified anesthesiologist o certified associate anesthesiologist muna. And then after 2 years, para maging certified acupuncturist. At pag doktor ka naman, certified associate medical acupuncturist. After 2 years, magiging certified medical acupuncturist. Ayun. Medyo makuhan din pala, Dok. May proseso din, talagang kuhan din. Para mahaba din. Naman, binabantayan ng gobyerno na lahat naman ay qualified. Ito naman pong sa NADA protocol, since 5 lang po yung points na tinutusok. So madali po siyang ma-master. Ayun. Ito, Dok, di ba, ang ganitong hubadok ng mga alternative medicine, recognized ba ito ng Department of Health? Yes, opo. Yung
Kasi nga under PTAC, no, parang yung PTAC, under din siya ng DOH. Opo. Tapos ito pong SINADA or the National Acupuncture Detoxification Association Philippines ay may certification na o accreditation number ng DOH. Ayun. Ang Yun. PTAC, opo. Oho. So tanggap po ng DOH po itong ginagawa ninyo, sir. Opo. Dok. Opo. Sige, Dok. Kasi Kumusta po ang malaking na... naitutulong. Yes, oo. Ay, last na lang, Dok. Ilang session ho ba ang tao pag dumaan sa acupuncture? Iba-iba po eh. Iba-iba? Meron sa isang session, wala na agad yung sakit. Meron ng iba kailangan 10 session, o yung iba naman 3 session lang. Iba-iba po, depende po sa karamdaman ng pasyente. Ayun, opo. Ngayon po, binabigay ninyo itong libre, di ba, hanggang bukas. Opo. Sa mga normal ho, Dok, na operation, na proseso ninyo, ilan ho bang bayad bawat session? Iba-iba din po. Iba-iba. Kasi iba-iba din yung level nung service. Oho. Merong iba 300, merong iba 500, merong iba 1,000, merong iba 2,000, merong iba 5,000. Ay, 2,500, gano'n. Mas mura pala, Dok, yung mga ang iba kumpara doon sa isang tusok saan ng anesthesia, ano? Pero mas maraming tension naman po doon sa anesthesia. Minsan mahaba ang isang operation, pwedeng tumagal ng 10 oras. Oo nga. Dito, Bawat tusok, ibang presyo. Opo. Okay. Sige po, Dok. Panawagan po sa ating mga kababayan. At Opo. gusto namin magpasalamat po sa inyo yang sa Santa Rafaela Opo. Community kasi malaking tulong po ito sa ating mga kababayan na libre pong binibigay ninyo sa ating Yes, mga kababayan opo. dyan. Go ahead po. Tapos, nananawagan po ako dyan sa mga taga-Albay. Pumunta po kayo dito sa Sagpon, Barangay Hall, 2nd floor. Andito po yung mga gagawa ng NATA protocol o isang paraan para mawala ang iyong mga stress, tension, at ma-detoxify ang inyong liver, kidney, and lungs. At kung meron kayong ibang klaseng mga addiction sa gamot, sigarilyo, alak, pagkain, at pwede din po sa sex. Oh, talaga, Dok, pwede. Sobra. Pwede yan, ah. Di kasi may Opo. mga tao kasi 'di ba na parang may addiction din sa sex or whatever. Opo. Yung addict Dito naman Dok. po yung Shenmin naman, yung spirit gate, yun naman po ang gumagawa para mabawasan ng yung iba pong Ang libido. na-interview pong mga smoking o mga food addict. Oo. Ang sabi po nila, nag-iiba daw po ang panglasa, pati yung alak. Parang hindi na masarap. Ayun. So nababawasan po ang Pag-inom. kanilang craving Oo. para Yung mga diabetic, Dok, 'di ba? Para ang iba kasi ang galing kumain ng rice, 'di ba? Mga matatamis. Opo, mga rice. May chance bang makuan yan, makontrol? Opo, pero hindi naman po dahil nagpapatuso kayo, mawawala Oo. na yun. Depende po sa lifestyle din ng pasyente. Yes. Kung dapat babawasan din ang pagkain ng mga carbohydrates, Yeah. tulad ng rice, tinapay. Ano po kailangan may lifestyle change din po nakasama. Correct. Oo. Yung addict, Dok, sa pagmamahal, kaya ba yan? Parang hindi yata. Ano yung good effect yun kaya unless masyado na yung nasasakal na yung kanyang hinahanapan ng pagmamahal. Oo. Dok, maraming salamat po at mabuhay po Maraming kayo. salamat din po. Okay, thank you. Joshua? Okay, dito si Dr. Jun Valderrama. Dok, baka matry ka magpa-acupuncture ngunyan. Oo, Oh, Joshua. matry ako. Pumakaray ka, tama ka bumapas ang pagkamuot mo. Aday yan. Dahil mabawas. Susarong addiction ng mabawas. Sa ibang addiction. Okay, sige. Naputol. Alright, sige. Seriously, mga tugang, kaya pinagatawan niya ito atensyon nanta. Saro sa mga involved po dyan si Sister Jessie.
Saro po sa mga madre, mga tugang sa Santa Rafaela. Hello, Joshua. Dito, pasalamatan ko tayo dito ining National Acupuncture Detoxification Association o NADA Philippines. Nagdarayo papasirin digdi sa Albay, katuwang ang Santa Rafaela Community digdi sa barangay Santon. Iyo baga, naga protocol palan ang pigas ko sabi yung ganso. So senda sa ng operation sa talinga, ang tusok sa talinga. Gurano kadara ko lang needle. Salit pa nga ni sa dagom. Sadit pa sa dagom. Oo. Di na ako natatakot sa dagom. Pero sa YouTube dito actually, sa mga naiiling kong nagtatry kayo mga kalmadoon talaga. Iyo baga. Kirikiton. Iyo. Buda, Kalmadoon, ika naka-experience ka na bakuna, ade. yun na, Dakula so sa bakuna, ade. dakula. Buda, titusok ka, garadit man sana. Late mas, kon man lang dito, pero Diba? dilute lang na dito sa skin. Basta sana di matumba so needle, di ba? Pirang needle sa sarong talinga. 5, Dok. Sa isang Lima. pera, 5. Both, Hindi man masakit. both ears? Sarong iri man lang po yan dito. Asaro lang. Sarong iri lang. Wala to. Maniklimang pa lang dito, suduwang ear mo, tiglima. Atag 5. Okay, sige. Okay, sabi, dito. Sige, istoryan mo ako kung kumusta. Sa agaman ako matesting. Iyo. Oo. Okay? Gusto ko katurog ko sinabangge. Testing mo ha? Okay? O, sige. Okay, sabi, yan ang istorya. Live dito sa second floor, kan Barangay Hall, kan Tagpon Daraga. Joshua Pina. Thank you, Joshua, sa report. Mga tugang live from Sagpon Daragal by with Dr. June Balderrama. Saro po siyang Doctor of Medicine and Anesthesiologist. Ngunyan po sa certified na acupuncturist. Inipon sa inyong programa sa DCGB Radio Klinika. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ako Bicol, susunod na. Goodbye, mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika